Hello guys, welcome sa ating another video. May pag-uusapan tayo sa video na to guys na isang maliit na parts ng ating sasakyan o engine. Pero kahit maliit ito guys, nakakatulong ito para ma-achieve ng ating engine yung pinaka-optimal na performance nito. Ano kaya ito? Ito yun guys, yung tinatawag nating thermostat. Ano kaya ito guys? Ano kaya yung purpose nito sa ating mga makina? Tsaka bakit kaya nire-recommenda ng ibang mekaniko na tanggalin na lang ito sa ating mga engine At ano kaya yung magiging kapalit kapag ka tinanggal natin ito Ano kaya yung downside nito Yan at ang iba pa yung pag-uusapan natin sa ating video ngayon So ano, ready na ba kayo? Tara, let's roll! Okay guys. So ngayon pag-usapan natin, ano ba yung purpose nitong thermostat, ano guys? Ang purpose nito ay to prevent yung pag-flow ng coolant pabalik sa ating radiator. Bakit niya ipe-prevent yung pag-flow ng coolant? Kasi para bumilis uminit o um, yung ating mga engine. Ibig sabihin para ma-achieve agad ng ating engine yung kanyang optimal temperature. So ito para tong valve no. Nakokompress kasi yan, eh. matigas lang Eh, no? Pero pagka uminit na yung engine natin, magko-compress yan para bumukas no. Tapos mag-open or close yan, depende. Kapag ka mainit na yung coolant, open. Pag lumamig na uli, magko-close siya. So, bakit mahalaga to? Kasi tutulong to guys para ma-reach agad ng engine natin yung optimal operating temperature niya. Maraming nagsasabi na dapat nga mas malamig yung engine, mas okay. Hindi, hindi guys. Ang totoo, ang engine natin meron niyang optimal operating temperature. Kagaya nito si Blake, yan tingnan niyo guys, so. Oh. Yan, di ba? Nakikita niyo no, nasa gitna dapat 'yan ng H at C, yung ating ano ito to. Yung ating engine temperature. So natutulungan tayo ng ng thermostat para magawa iyan. At siyempre, kapag ka nasa optimal operating temperature ang ating engine nakakatulong din to para maging okay yung fuel consumption natin kasi kapag mababa yung temperature ng engine natin ang gagawin ng ECU natin gagawing rich yung uh, mixture ng air and fuel natin so dadagdagan niya ng dadagdagan yung buga ng fuel para lang ma-bridge ma niya agad yung optimal operating temperature so mahalaga to guys di ba para makatulong sa uh, maabot natin yung full potential ng mga engine natin. So guys, pag-usapan naman natin, paano ba gumagana yung thermostat? So ito yung guys, no, yung thermostat natin. Meron niyang parang wax dyan, no sa ilalim, sa loob. Nang no, ginagawa niyan, kapag medyo mainit, medyo natutunaw yung wax. So ang mangyari, lalambot siya para mag-open yung valve. No, makapasok yung kulan. At kapag malamig na yung kulan na pumapasok, so babalik ulit yung mga wax niya, magsasara na siya. So, yun yung ano, uh, purely mechanical, ano lang siya guys. Walang, walang ano sa kanya. Walang something electronically configured sa thermostat. So, yun ano. So, saan ba nilalagay yung thermostat? Dito kay Blake. At majority ng mga sasakyan, nakakonect siya sa upper radiator hose. Eh, kita nyo, no? Pero doon siya sa loob. May thermostat housing doon. So, yung upper radiator hose kasi guys, ito ang in-charge para pabalikin yung coolant sa ating mga radiator. So, ibablock niya muna. So, hayaan niya muna yung mainit na uminit yung coolant sa loob ng engine. And then, pag mainit na, bubukas yung thermostat papunta sa ating radiator para palamigin. Bababa yung coolant sa ilalim sa lower radiator hose papunta uli sa engine para malamig yung coolant na umiikot sa engine. So, basically, yun yung ano. Ayun talaga yung pinaka simpleng paliwanag paano gumagana itong engine thermostat natin. So ngayon guys, pag-usapan naman natin Meron kasi mga mekaniko na nagsasuggest na Alisin na lang yung thermostat O thermostat delete, sabi nila Kasi daw sa Pilipinas, keso mainit Hindi naman daw applicable yan sa atin Ang totoo guys, wag na wag nyo susundin yun Kapag gano'n ang sinabi ng mekaniko ninyo Maghanap na kayo ng ibang mekaniko no? Siya yung palitan nyo, wag yung thermostat no? Kasi napaka-importante talagang uh, part nito sa ating sasakyan. Kung nag-overheat yung sasakyan nyo, no, hanapin yung cost. No, huwag ito tanggalin agad. Kasi minsan may mga ganong mekaniko, eh, tanggal agad ng thermostat. Pero may iba pa palang possible cost. No? ba? Diba? Kagaya ng last video natin, no, mga nakaraan, pinag-usapan natin yung mga cost ng overheat. So baka isa doon, hindi naman agad thermostat. So yun nga guys, no? ano ba yung mga disadvantage kapag ka tinanggal yung thermostat? Unang-una, napakalakas sa fuel consumption. Nasubukan ko yan guys nung nasiraan ako nung o oh actually nung bagong kuha ko si Blake. Uh, wala siyang thermostat. So, ang lakas sa fuel consumption. Bakit? Kasi ang layo na na-drive na ko pero hindi pa rin umaangat sa gitna yung temperature ng aking engine. So, ang ginagawa ng engine ngayon o ng ECU, Dinadagdagan niya ng dinadagdagan ng buga ng gasolina. Ang ending, no? tataas yung fuel consumption mo kasi nahabol niya. Gusto niyang ma agad yung operating temperature. Pero hindi nga niya na kasi ikot lang ng ikot yung coolant sa loob ng cutting engine. Ano pa? Isa pang disadvantage kapag wala kang um, ng thermostat guys ay mas mabilis masira yung engine components natin. Kasi hindi nila na-reach yung operating temperature. No? Huwag nyo sabihin guys na mas malamig ang engine Mas okay, hindi po No, meron tayong tinatawag na operating temperature. So, yan yung kailangan para yung mga parts and components ng ating engine mag-work flawlessly. Kapag ka, hindi niya nare-reach kapag nag-overheat o kapag mas mababa naman palagi, no, may mga masisira at masisira sa mga yan. No, kaya, ano, kaya kailangan optimal lagi yung engine temperature natin. Ano pa? Actually guys, kabaliktaran ng sinasabi ng mga ibang mekaniko, kapag tinanggal mo yung thermostat, malaki pa nga yung chance na mag-overheat ka. Bakit? Kasi hindi na re-regulate yung flow ng coolant sa engine natin. So, nangyayari dahil nga pasok na ng pasok yung coolant sa radiator, hindi na, hindi na papalamig mabuti ng radiator yung ating coolant. Kaya ang ending, bumabalik lang yung mainit na coolant sa ating engine. Kaya pansinin nyo, minsan nag-overheat kayo, pero may, wala namang thermostat. Kasi hindi control yung flow ng coolant. Lalo na kapag kayong water pump natin masyadong malakas yung buga. No, hindi nakaka-cope up yung radiator natin para palamigin yung mga coolant. No, yun, nagiging cause yun ng overheat. So, meron bang advantage kapag tinanggal natin yung ano, thermostat? Technically, wala. No, guys. Nilagay yan ng mga engineers for a reason. Kaya hindi natin siya dapat tinatanggal. Ang problem lang, kapag ka sa thermostat, guys, ay pwede siyang masira. No, dalawang, dalawang pwedeng mangyari dyan either mas stuck open or stuck closed. Stuck open okay lang, mapapansin mo 'yan kapag uh, parang ang tagal uli o mangat ng temperature mo. So okay lang 'yun kasi pwede mo naman palitan agad. Pero problem kapag nag-stuck close siya. No, posible ka mag-overheat. Kaya ginagawa sa coolant o sa thermostat guys, hindi natin siya hinahayaang masira bago palitan. Timeran nyo, no, bigyan nyo ng buhay, lifespan. So halimbawa mga two years, three years, palitan nyo na just to be ano, on the safe side. Kasi mahirap nga masiraan nito. Pero ang wag na wag nyo gagawin guys ay alisin ito. Okay guys, so napag-usapan na natin kung bakit mahalaga yung thermostat, anong purpose nito, paano to gumagana, at kung bakit dapat hindi natin ito ipatanggal. No? Kung nagustuhan mo yung video na to at natutunan, may natutunan ka, click mo naman yung like button. At kung hindi ka pa nakasubscribe, click mo na yung subscribe button at notification bell para updated ka palagi sa mga latest happening sa ating channel. So till our next videos guys, always remember, drive safe and enjoy!